Ano ba ang plano ni Blackbeard para makapunta sa Laugh Tale o makuha ang One Piece? Kumusta kayo and welcome to my channel kung saan nag-share ako ng theory at prediction sa mga paborito nating anime. Kaya kung gusto nyong panoodin yung ibang video ko sa ibang oras o kaya panoodin ang mga bago kong ilalabas na video, subscribe ka na para madali kang makabalik sa channel ko. Kailangan muna natin maintindihan na si Blackbeard ay hindi katulad ni Luffy. Kay Luffy, mahalaga ang kalayaan at paglalakbay kasama ng mga kaibigan niya para madiskubre ang One Piece. Si Blackbeard ay gagawin ng lahat para maging Pirate King siya at makuha ang One Piece. Ang example nito, kung si Blackbeard ang nakilala ni Rayleigh sa Sabaody, siguradong tatanungin kaagad ni Blackbeard kung paano makukuha ang One Piece. Hindi katulad ni Luffy na ayaw niyang malaman kung paano. Gusto niya, siya ang makadiskubre kasama ng mga kaibigan niya. May dalawa akong version na i-share sa inyo kung paano gagawin ni Blackbeard ang pagpunta sa Laugh Tale. Ang una, si Blackbeard pwedeng hindi niya nahanapin ang apat na road poneglyph para makapunta sa Laugh Tale kung alam niya na may ibang paraan para makapunta doon. Ngayon, sino ba ang nakakaalam paano pumunta sa Laugh Tale? Lahat na naging Roger Pirates. Pero lahat sila malalakas. Pwera lang kay Buggy. Hindi niya kaagad tinarget si Buggy dati dahil Shichibukai siya at protektado ng world government. Pero nung na-demolish ang Shichibukai, wala nang dahilan para hindi niya targetin si Buggy. Sa chapter 956, nalaman natin na na-demolish ang Shichibukai system at tinahabol sila ng Marines para hulihin. Tapos, pinakita si Blackbeard na sinabi na kung hulihin sila ng Marine, uunahan ko na sila. Maaring ang sinasabi niya ay si Buggy. Maaring ito din ang magiging umpisa ng paghabol ni Shanks kay Blackbeard para sagipin si Buggy. Ang pangalawa, posible din na nagko-collect na din siya ng road poneglyph at pwedeng meron na din siyang dalawang road poneglyph katulad ni Luffy. Pwedeng nakuha na niya ang nasa zoo at road poneglyph ni Big Mom dahil si Big Mom ay nasa Wano. Ang clue natin dito na pwedeng gamitin ay nung pinakita ang devil fruit power ni Katerina na may kakayahang manggaya ng itsura at ang kay Shiryu na may invisibility na galing kay Absalom. Sa tingin ko, pinakita to ni Oda para magkaroon ng dahilan kung sakaling magkakaroon ng road poneglyph si Blackbeard sa hinaharap. Dahil malaking tulong to para makapag-infiltrate sila ng kahit anong isla na hindi namamalayan ng iba. Meron ding posibilidad na nasa kanya na din ang poneglyph ni Kaido. Ngayon, alam natin na baliwala ang road poneglyph kung hindi mo alam basahin to o wala kang Voice of All Things. Para sa akin, hindi din imposible na may Voice of All Things si Blackbeard dahil kaya niya nga magkaroon ng dalawang devil fruit power, diba? Pero, sige, sabihin na natin na wala siyang Voice of All Things. Maari pa din siya kumuha ng meron nito. Ang merong Voice of All Things na sinasabi ay ang Three-Eyed Tribe na meron sa Whole Cake Island. Si Pudding, maaaring kinuha niya si Pudding nung kinuha niya rin yung road poneglyph ni Big Mom. Meron pang isa, pwede niya rin kunin si Nico Robin sa gitna ng gulo na nangyayari sa Wano. Pero alam natin si Nico Robin ay sinagip na nila ng isang beses dati. So, mas malaki ang tsansa na ang pwedeng kunin ni Blackbeard ay si Pudding para tumulong sa pagbabasa ng road poneglyph o kaya magamit niya ang Voice of All Things ni Pudding. Ito ang mga posibleng gawin ni Blackbeard para makuha ang One Piece. Alam natin na napakagaling magplano ni Blackbeard, kaya hindi malayo mangyari sa final arc na mauunahan ni Blackbeard si Luffy sa Laugh Tale. Pero bago yan, tatlo pa lang ang poneglyph nila. Kailangan muna nila malaman kung nasaan ang pang-apat na poneglyph. Ito ang pag-uusapan natin sa susunod kong video. Kaya kung bago kayo sa aking channel, please subscribe and click the notification bell button para lagi kayong updated. Also, click like kung nagustuhan nyo ang video at kung meron kayong tanong o gustong itama, ilagay nyo lang sa comment. Kung wala naman, ayos lang din. Masaya na ako na nandito kayo.